ngayon sa Clark International Airport. And this will be my first ever travel alone. So ngayon guys, yung week na sobrang parang nagpapanik lahat ng tao dahil sa coronavirus. Oh, no! Pero ang dami pa din actually nagka-travel and they're still pushing with their travel plans. So parang ako, I'm pushing with my travel plans because I really want to celebrate my birthday. Doing something out of my comfort zone. Nag-aantay ako ng flight ko papunta ng BASCO, Batanes. So, it's a 5-day trip sana. Kasi nga plan ko din mag-itbayat. Kaya lang since naka-lockdown yung itbayat and they're not allowing tourists inside because of the virus. So, ang dami ko pang free time. And ayun, isi-celebrate ko yung birthday ko sa Batanes. And I'll try to do something out of extraordinary. So, titingnan ko kung may enjoy ko ba tong trip na to, kung may in love ba ako pag na-travel on my own and loving myself. Ganyan. So, ayun. I hope na ma-enjoy ko tong trip na to, guys. And I am very, very excited right now kasi I will be doing something out of my comfort zone and on my own, which is tingin ko kaya ko naman because I've been traveling a lot, so I was actually the one sometimes doing the itinerary, so I know what to do. And ayun, the feeling is surreal because Batanes is one of the places that I really, really want to visit in the Philippines, and sana ma-enjoy natin siya, guys. So, I see you later sa Batanes. Okay, bye! So, I'm here at the airplane. So, I'm just waiting for it to go. And it's a very small plane. Ang cute-cute niya, guys, kasi sobrang liit. So, bumili ako, guys, nito sa Clark Airport. And super cute. Tingnan niyo yung I think it's biodegradable. So, wala silang carousel at aantayin natin dito ang aking luggage. And guys, umuulan sa labas. Mahina lang naman, pero sana mamaya hindi para makapag-tour ako ng maayos. Tapos, ayun, ang ganda ng airport. So, simple lang siya pero ang cute. Ayun, wala silang carousel, guys. Kaya binababa nila dun yung luggage. And then siguro, mamaya, it's either kami yung kukuha or ibibigay nila sa amin yung luggage namin. Hey! Hi, ate! Hey! So, if you're wearing a mask, guys, so pinapatapon nila dito para hindi nyo na sila dalhin doon. Tapos, ayun, may magpipick up sa inyo dito na tao. Ayun, for me, si ate magpipick up sa akin. Yay! So, ayan, guys. Hi! Nag-change ako ng damit kasi yung suot ko kanina, actually, pang South Batan ko talaga yun. So, ngayon, tamang-tama, mag-North muna ako para isang half day lang talaga yung tour and puntahan ko talaga lahat. So, mamaya, mga after 30 minutes siguro darating na si Kuya dito para sa tour namin for North Batan. Ako sa MARFEL'S Lodge or Max Stay or something.
something. Basta link ko na lang dyan sa baba guys. So very popular to sa mga nag-DIY travel dito sa Batanes. So nabasa ko lang siya, then nagtanong ako kung may available na solo room for me since ako lang mag-isa. And ayoko kasi na may kasama sa isang room kasi medyo makalat ako. Gusto ko talaga, binubuksan ko lahat ng luggage ko kasi minsan pag naghahanap ako gusto ko, nandun lahat. So, para wala akong makalimutan. Ayun. Antayin ko na lang guys and I'm very excited to explore the North Batan. So, yay! We'll see you guys. I will see you guys later. Okay? Ako lang mag-isa. And I hope I meet friends along the way. So, that's my goal. Because, you know, traveling solo can help you explore a lot of things about yourself, about the place, and also with other people since you're alone and it's your chance to meet the locals or maybe new people in your life. What? Different places. Okay, so I'm very excited guys and I will see you guys later. Bye! Hey, hi Kuya! Bayad muna kami ng ecotourism fee. Hello po. Ayan po si Madam. Kumukuha kasi ng permit. Ng DNR permit sa Batanes. Environmental po siya. Magbabayad na po siya. Mag-isa lang po sila, no? Opo. Yung natempuan na hindi po. Mag-isa visit po. Ay, di ba? Soul searching yan. Tapos, nagbayad ako ng ecotourism fee na 350 pesos. For environmental fee. Yeah, for the entire duration na stay ko dito sa Batanes. Super pretty. Wow. I heart Batanes. Yay! I heart Batanes. BASCO Lighthouse and Nightingale. At the BASCO Lighthouse. Ayan. Sobrang ganda guys. Like, gusto kong magstay muna dito. Kaya lang I'm scared kasi baka oh no! Batanes. So sana makapunta muna ako ng subtank please. So try natin umakyat sa taas guys. Samahan nyo ako. Tayo sa taas ng lighthouse. Actually guys, namihina na ako. Nagugutom na ako. Kasi nag-Wendy's na ako kanina and I'm really really hungry. Scary lang guys. Ang ganda. Oh my gosh. Ikutin natin. Okay guys, kung gusto nyo makatipid, dito kayo pwedeng kumain. Ayan, so masarap naman yung food nila, tapos super affordable.
at the Japanese tunnel hideout. Bakit siya tinawag na ganun, kuya? Naging tagunan to. Ng mga Hapon? Oo, mga pa ng World War II. Oh, nakapunta pa sila dito sa Batanes? 1941. Grabe. Hanggang 1942. Ayan o. So, we are now going to enter the Japanese tunnel. Ayan, guys. As you can see. Gano'n ka, ano to, kuya? Layo. 25 meters po, no? Hmm. Binubuo siya ng 5 lagusan. 3 dito sa taas, 2 dito sa Kababa. pinakababa. Ano yan, sila yung gumawa niyan? Kuya, mga Actually, Hapon? mga Pinoy din po ang gumawa, nakatulong-tulong nila. Pero ito po hindi po siya tunay na bato. Laba lang po na tumigas. Oh? Kaya mabilis nilang nakukan. Ah. Nabuhay po ito dahil doon sa vulkan. Binuga. Ito So, ano yung pangalawang vulkan? door. Yung Mount Iraya? Yes, ma'am. Ito yung pangalawang door. Kaya mo? Ayoko. Tatakot ako. Ano meron sa baba? Wala naman yan. Ito na lang po. Diyan po matatagpuan yung mga halimbawa, kuta ng mga hinara nila, tapos yung scout ranger nila. Pero butas lang po ng maganda. Ito naman, third full niya. Ito yung pinaka-lookout nila sa Pacific Ocean. Ingat. Ito yung pinaka-lookout nila sa Pacific Ocean. Ayun na palabas. Opo. Oo nga. Pero ito sementado to. Local government unit na lang po ang Ang ina, no? Para sa ganun, hindi siya gubuho. Oo nga. Kasi ano na siya, no, kuya? May mga butas. Kaya mo lumusot dito. Oo, kuya. Sige. Sige pa. Yay! Labas ka to. Hi, ibang lugar na. Oh, yung pinandaanan natin. Ayan, guys. Wow! This is amazing. Wow! You know. So, ang next stop namin ay Balugan Boulder. Boulder? Boulder Beach. Boulder Beach. Yung may mga bato-bato yan, ako ya, na ini-stack. So, yun yung sikat na pinupost sa Instagram or Facebook. Yan, Boulder Beach. Balugan, locally known as Chanpan, but is popularly known as Balugan, which means oh. Pwede pa? Libre ticket muna bago bibili, ha? Hi guys! So, kakatapos lang ng North Batan tour ko kanina. 2 hours ago pa lang. So, yan, nakaligo na ako, nakapagayos na ako, and baka lumabas ako ngayon guys, and kakain ako sa restaurant. Okay, so I'm gonna eat at Hudson Cafe. Let's try this. Okay, so I'm going to eat here at Hudson Cafe and Catering. So, yun nyo. We're good for 2 to 3 packs. So, ang dami. Pero, ito na lang. Ito lang yung good for 1 nila. Here's this. And masarap naman yung food nila guys. Yun, medyo expensive nga lang kasi nasa 180. Pero compare mo sa ibang restaurants dito sa Batanes, mas cheaper na siya
siya actually kasi yung iba nakikita ko nasa 300, then single meal lang siya. Pero yung sa kanila, nasa 300, pero good for 2 to 3. So, sulit naman. Nasarapan naman ako dun sa pagkain. So, in-order ko yung fish fillets. Pakita ko na lang somewhere dyan. Sad talaga na, medyo sad lang talaga na hindi ako makapunta na ipapayat. Pero, at least, sana yung sabtang matuloy kasi iyak na talaga ako kasi gusto ko talagang puntahan yung mga places dito sa Batanes. And I do understand the reason behind it on why they needed to lock down the place because yun nga, yung hospital nila wala yata silang magandang healthcare system doon. So, yeah, to protect the citizens, nag-decide yung mayor na i-lock down yung place. Pero sana yung sabtang mapuntahan ko man lang bukas. Parang awa na. Ayan, so, okay guys, I am ending this day today and thank you guys for watching. I had fun. I really had fun. And Kuya Lito is a very good photographer talaga. So, sobrang galing niya talaga kumuha ng mga pictures. Like, alam na niya kung paano gamitin yung camera ko. Mas alam niya pa sa akin. So, ayun. If you want to book him, guys, i-delete ko sa baba yung number niya and you can contact him directly. And, ayun. And thank you, guys. I'll see you tomorrow. Tomorrow, ako ay pupunta ng Sabtang. Around 5:30, I need to ride the boat. Papunta ng Sabtang. And, I think I'm gonna take one 1 hour before that. So, para hindi ako mahilo dun sa pagsakay ko ng boat. And I am hoping for the safety of myself and everyone on the boat. So, I'll see you guys tomorrow. Bye! Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye! Behind closed doors, I'm a fool for your love.